1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hello! Ayan, magluluto ako ngayon ng alimasag sa gata. Yan, napakasarap talaga nitong ulam na ito. So, ayan, ito yung ingredients na natin. Alimasag, 1 kilo. Tapos, maglagay tayo ng gulay. Gulay natin sitaw, tsaka kalabasa yung sitaw natin, yung gulay. Masarap yan, guys. Yan. Tapos, ito yung unang gata. Ito yung unang gata. Yung unang piga pala, unang piga. Ito yung pangalawang piga. Yan. Maglalagay ako niyan kasi ito yung unang-unang ilalagay ko dun sa kawali. Papakuluan ko muna siya. Ito yung siling haba, luya, bawang, sibuyas. Yan. Simpleng-simple lang yung ingredients natin, guys. Pero napakasarap niyan. Mamaya lutuin. Napakasarap niyang ulamin. Ayan. So, start na tayo. Ayan, nainit na natin yung kawali. Ilagay na natin yung unang-unang pangalawang piga ng gata. Usok. Ayan. Tapos, lagyan na natin ng salt. Ayan, may salt. Pepper. At konting betchin. Lagyan natin ng betchin, guys, kasi para malasa siya. Ayan. Tapos, pakuluan lang natin. Tapos, lagay na natin lahat ng ingredients. Ayan, yung ingredients natin kanina. Lagay na natin yan lahat. Sabay-sabay na natin yan sila. Saluin lang natin ng konting halo lang. Yan. Tapos, kumukulo na siya. Lagay na natin yung gulay kasi lagay na natin yung mga gulay natin. Ayan, lalagay na natin yung ating gulay kasi kumukulo na yung gata. Unahin natin yung gulay natin kasi matigas. So, lahat yan ilalagay na natin. Ayan, nailagay na. Ang hirap kasi hawakan yung camera kasi kulang mag-isa. Kaya, mahirap po. Ayan. Napakagandang kulay ng ating gulay. Ayan. Paanin lang natin yan. Timplahan nyo, depende sa pagtimpla ng inyong ulam. Yun. Bahala na kayo magtimpla ba kung anong kulang ng asin, ng betchin, kayo na lang magdagdag. Madali lang naman yan.